Okay mga katatak, so ito yung pinaka-printing room natin kung saan piniprint natin yung mga kung ano-ano nating kailangan i-print, no? So ito yung computer natin. Yan tayo gumagawa. Ito naman yung ating light box exposure unit natin. Yan. Nasa gilid siya. Yan yung ginawa natin nung nakaraan. Ito naman yung printer natin na L1300, ano? Yan siya. L1300 natin. Ito yung A3 printer na gamit natin. Tapos, ito naman, pakita ko sa inyo, ah. Ito, ah. Ito naman, ito yung clear film na gamit natin, ano? Bali, ano to? Ito yung 24 by 20 meters na film. Pero nagupit na natin siya. Kaya yan siya. Yan yung piniprinta natin. Non-waterproof para mas mura. Tapos, ano pa ba? Ito, sublimation printer natin. Nagagamit natin tuwing kung pagkailangan lang naman. Pero nakapokus kasi tayo ngayon sa silk screen. Halos hindi natin talaga to ginagamit. Pagka kailangan lang. Tapos yun, mag-press natin syempre. Mag-press. Ano pa ba? Ito, cutter natin, ano? Cutter platter. Nabili ko siya dati second hand pero napakaswerte ng pagkakabili ko dyan. Ang original price kasi nito mga katatak, 24,000 pero nabili ko siya ng 16,000 kasi nangailangan yung may-ari. Ano, mga 5 months pa lang sa kanya nangailangan siya. So, pinatos ko na. So, ito, yung ating long table. Sa baba naman, makalat, ano? Yan yung ibang ating stock na damit. Yung mga sinasample natin na damit. Tapos ito, may papakita ko sa inyo. So, ayun. Ito makatatak. Ito yung single press natin. Portable. Single press. Pwede natin itong dalhin kahit saan. Ito yung libreng platen niya. Yan yung portable single press natin, ano? Bihira siya magamit kasi naka-line table tayo. Ito naman yung umbrella. Umbrella platen natin na kinakabit natin dito. Tapos, ano pa ba? Tapos, next naman natin, punta tayo sa ating ito. Ito, mga stocks ng damit. Mga tapos na, saka hindi pa tapos. Konti na lang kasi yung hindi pa tapos kaya halos nagkasama-sama na sila. Yan yung ilan nating stock ng pintura na hindi pa nagagamit. Pending project. Ito yung line table natin. Ayan. Ito yung mga pintura din nating iba. Saka mga pigment. Yan pa iba nating pintura. Tapos dito, iba nating pang hardware. Ito mga ibang screen. Yan. Tapos meron ako nito. Mga pang kid na platen. 10 piraso yata ito. Tapos, dito tayo sa labas. Yeah. Sa labas. Ito, tambak tayo ng screen. Yan, screen natin. Power spray. Pang reclaim, saka pang spray ng screen natin. Yan. Ito, mga screen pa rin, syempre. I-service natin, ano? Service. Screens. Ito. Tambak pa rin ang mga screens, ano? Ayan, kung saan-saan meron tayong mga screen. Ito yung ating makina na hiniram natin. Tapos ito, heat press. Dito ako nag-heat press sa labas para hindi ganong mainit. Saka para maluwag na sa space doon. Tapos ito yung pambatak natin ng screen. Ayan siya. Di higayan para tipid sa space. Pero nakakapit yan sa 3/4 na plywood. So, yun. Ano pa ba? Yan lang naman. Yung mga equipment natin, ano? Yeah. Yan. Yan siya. Ito yung printing natin na ang silk screen, hindi pa siya tapos. Saka upgrade din pa. So, yun. Yun na yun. Okay. Yun na yun mga katatak. So, yun na yun mga katatak. Yun yung mga gamit natin na meron tayo. Hindi ko alam kung meron akong hindi na ipakita sa video. Pero yun yung mga gamit natin. Nga pala itong mga gamit na to. Lahat to is naipundar ko nang dahil sa printing. So, wala akong nitabas na malaking pera. Wala akong nilabas na pera na malaki. Kumbaga, lahat ng yung mga to is pinundar ko nung sa may kinikita na ako sa printing. Kasi dati, nung estudyante pa lang ako, pag kumita ako ng maganda-ganda, ina-upgrade ko agad kasi hindi ko naman kailangan ng pera. Kaya napagpundar ako itong mga cutter, printer, ano pa ba itong laptop natin. Tapos halos lahat talaga to galing sa printing heat press. Una kong binili is yung heat press, hindi ako nagkakamali, yun ang una kong nabili. Sunod doon yung mga printer, kasi may nasira na rin akong printer dati. Ilan na nga ba? Oh, may isa na akong printer na nasira, hindi ko na naipaayos kasi kagagawang ko rin kung ba't nasira. So, magpress, meron tayong magpress. Ano pa ba ang meron tayo? Yung single press nga pala. Yung single press natin, recently ko lang binili. Hindi ako nagkakamali, October ko in-order. November yata siya dumating, kundi ako nagkakamali. Binili ko siya kasi meron akong planong paggamitan sa kanya na hindi naman natuloy. Pero worth it naman yung single press na yun kasi sulit siya, madaling gamitin at okay din naman, kaso nga lang isa lang yung platen yun. Tapos yung printer natin, ang A3 printer, binili ko siya 2018 kung di ako nagkakamali, kasi meron ako nakilalang clothing line na until now sa akin nagpapagawa since 2018. Nung kumikita ako doon, yun ang pinundar ko, A3 printer, kasi nahihirapan ako sa dugtong method sa para mas mabilis at mas maganda yung mga screen natin, pinundar ko siya. So, yung mga laptop na to, nauna tong pinundar eh. Ito yung mga una kong pinundar eh. Tapos, ano pa ba? Itong ang cutter natin. Tapos yung line table natin, dalawang batch yun. 2016 nung una akong bumili. Tapos yung sunod na binili ko is last year na, ay hindi, 2018. Tama ba? 2018 ko nabili isa. O 2019. O 2018 ko nabili yung isang line table natin. So 2 years na rin yun. Ngayon meron akong pending order na line table kaso hindi pa dumating. Naabutan ng lockdown. 20 platen. Bali magpo 40 platin na tayo pag natuloy yun. Tapos ano pa ba? So yun, ano, dito ko na lang tatapusin yung tungkol sa mga equipment. Ang may papayo ko lang sa inyo mga katatak, kung gusto nyo mag-printing, kailangan talaga malakas loob nyo, saka madiskarte kayo sa mga printing materials para makatipid din kayo. Kasi ako dati talaga sobrang tipid ko sa mga printing. Kundi ako nagkakamali na portable table ako. Portable table. Tapos yung pinapasok ko lang sa loob ng damit yung yung tabla. Ganun ako, naka 24 platen din ako doon. Bumilis yung production. Natutuwa nga ako eh, kasi dati 12 na ganun ang bilis ng production. Tapos dinagdagan ko kasi gusto kong bumilis pa. Saka mas nakikita ko sa iba, mas mabilis pag mas marami. So yun ang bilis. Kaso nga lang walang rehistro. Nakakagawa lang ako 1 hanggang 2 kulay. Sobrang hirap sa mga 3 kulay nun. Makakagawa kang 3 kulay pero hindi accurate lahat ng patong mo. Bali lahat ng damit magkakaiba ng patong, hindi pantay-pantay. Pero kailangan mong diskartehan. Tapos next naman doon, Yun, kailangan nyo nga ng ano, kailangan nyo matutong mag DIY, kailangan nyo matutong pagsamasamahin yung mga nakikita nyo sa YouTube, yung mga napapanood nyo. O kung may pera kayo talaga, mas madali para sa inyo ang printing. Kaso nga lang, diskartehan nyo ng maigi sa marketing para makabawi kayo, kasi malaking pera yung nilalabas ng iba sa printing eh. So yun, ano, dito ko natatapusin tong video natin to. Sana meron kayong nakuhang idea sa ating mga printing equipment. Hindi ko na dinemonstrate isa-isa kasi masyadong matagal. Siguro makikita nyo na yun sa mga susunod na video natin, o kaya sa mga nakalipas na video natin, baka nandun na yun. So yun, ano, ingat kayo dyan sa mga bahay nyo, keep safe, at huwag kayong makulit ha. So yun, no, stay safe lang tayo sa bahay, no, peace.